So guys, palabas na po tayo ng Tarlac City. Kapas. So, nandito na tayo ngayon sa Kapas, Tarlac. Kapas ba? Ah, dito yung Arco. Saan tayo nagpicture? Hindi pa. Wala yun. Live. Lalabas pa lang natin. Oh, Nakapas pa. Pakapas na to. So, konti na lang guys. Nasa may Pampanga na tayo. Oh, ito. Baka tayo naman pa sa bayan ng Kapas. Tama lang laki yung mga no, pusit. Yung lalaki, nag-pretty siya nung talaba. Ano kaya lasa no? Masarap. Eh, hindi luto. Uy, medyo masarap doon. Hindi ka na niluluto yun. Naano mo yung binalita? Yung mahilig siya sa mga raw food, hindi luto. Ngayon in-x-ray siya. Ang daming nakitang sa kanya. Di ba, Bia? Sa paa? Bandang paa? Kasi hindi luto eh. So, yung mga bakterya. So, guys, ito po yung pinakabayan ng Kapas, Tarlac. Yung ano yan? Yung malaki? Panigi? Ano yan? Yung may buntut pa. Oo, buntut pagi. Kinakain pala yun? Oo, masarap yun. Oh? Malalaki. Ah. Dami na mili, no? Talagang nag-stop over yung mga galing sa Nalilipit na bahay. Pure Gold Kapas. Oh, Walter Mart. Buti may nakita tayo ng longganisa doon, no? Yung Alaminos.
Ito yung daan papuntang ano. Saan kasi yun? Saan kasi? Oo. Diyan yung ano. Papuntangan yan. Navy. San Jose? Navy. Oh. Navy. Ay, ito pala. I mean, dun. Lahat yan. Pwede. Kapas Public Market. Yan tayo. May plaza. Uy, ang ganda. Hapong kulas. Ang ganda ng simbahan. Ang ano. May kasan din siyang truck. Lah. Ayun. Hindi umulan ngayon. Yan. So guys, palabas na tayo ng Kapas Tarlac and we're here in Bamban, Tarlac. Ganda oh. Muna ng solar. Oh, solar lights.
Okay, let's go. You're the one. So guys, ito po ang pinaka-bayan ng Bamban, Tarlac. Dami na nagtitindang vest. Lang? Vest. Oo. Ano na required na? Zambales, Pangasinan. Uy, ano to? Suso, talaba at tahong. Ano ka ba? Oo. Kabong's Restaurant. This could be love because I had the time of my life. At saka yung dyan, no? Yung grotto. Manda ka. Diyan. Magdakot ba? Sana ka to. Kailangan. Pwede makaplasya. Pinahirapan yung mga tao. Di ba pwede iyakan yung sasakyan? 1,000 plus, imagine. Layo ng lalakarin. Pabalik pa. Ayan na. Ito. Saan yun? Wow. Wow. Uy, oo. Oo, no? Ha? Ganda, oh. Ay, yung bridge. Ito yung dito yung daan. Papunta sa grotto. Ayun na. Ayun. Ano kasama mo yan? Si Maricel. Ba't di ka nagpisabi sa akin? Wala ka nun. Nasa ako? Umuwi ka na. Saan naman ako pupunta? Umuwi. Saan naman ako uwi? So guys, this is the Bamban Bridge. Wow. Ito. Bakit dito na ano? Wow. And guys, finally, we're back in Pampanga. So, welcome to Mabalacat City, Pampanga. So, guys, nagawa natin ang ating mission na makapag-loop ride from Pampanga, Bataan, Zambales, Pangasinan, Tarlac, and back to Pampanga.
sira-sira na. Wala na naman eh. Oo. Tingnan mo daw. Parang inabando na. Oo, mga awiti pa dyan. Oo nga. Ito, sa Vera Mabalakan. Dolores Bridge. So, makulimlim dito sa Pampanga, guys. So, 2 days po kaming nag-travel sa aming loop ride. Hindi po siya kaya ng 1 day lang kasi sobrang layo. Op, iya. May tumawid pala. Oo nga, makulimlim dito sa Pampanga. So, time check guys, 2:51 ng tanghali. Ayun, tumuli sila ng mga gear. Oo. So, shout out to all my friends around the world. Thank you for always watching and supporting my channel. I appreciate so much. So guys, ito po ang pinakabayan ng Mabalacat City. Hindi nasusunod yung ano. Tignan mo daw. Wala sila siya. Ano? Sila. Oo. Singit pa more. Oo.
parang uulan. Sakto tayo. Gusto ko ng shop. Yung may sauce. Ano na to? Mabiga. Oh, Barangay Mabiga, Mabalacat City. City? Yeah. Nakahiwalay na siya. City. Liza Pineda. Esitex. Saan ito pupunta? Oh, minto siya. Hindi niya alam saan siya pupunta. Kawawang mila. Pumunta ako ng alikabo. Uy, melon na. Ayun. SM Hypermarket. Stoplight? Hindi. Skytech. Traffic naman dito. So guys, nandito na tayo sa Dao, Pampanga. So ito po yung pinaka-downtown niya. Sa may Mountain View tayo dadaan, no? Mountain View. Hindi. Saan? Dali bago. Oo nga. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. So yan. Dito sa Dao. So traffic na dito guys pag gantong oras. Kasi niya doon. Diba, alam na natin.
center? Di pa. Ginagawa pa lang. Call center, sigurado yan. Hindi naman. Ang call center ang buo pa lang. Ah, Tingnan na yung mga sinasabi. Kunyari yung second floor taas. sa kanila. oo. Huwag pa nila yun. Ano kaya ito? Eurotel. Hindi. Ay, Hindi siya. Wala pa siya. Wala kang gastos na. huwag kang bumumpusa sa Vilabes. Ako yung ano doon, engineer. Ano yan? Tinipid yung ano. Ako yung nangontrata doon. Oh, dito na pala tayo sa may ano. Clark. Thanks, Mila. Umulan dito. Oh, Thanks, Mila. You're the best. yes. Hindi, ganyan talaga dito. Ah, okay. Wala basta. Oh, may ginagawa yata dito. Ano to? May second 2024. Siga ni boss, oh. Oo Siga nga. niyo. Ah, dito pak yun? Yata. So, Ah. Sabay sila doon. Tapos so guys, we're here in Balibago, Angeles City, Pampanga. So, ito po ang pinaka bayan ng Balibago. Siksik pa more. Tiangge pala dito. Palabas na tayo ng Barangay Balibago.
This is the Infinity here in Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga. Oh, traffic. So, medyo traffic dito guys sa may Marquee Mall. Kahit Sunday, traffic. May event ba? Dito, tulog yan lang. Oo nga. Sa mga... So guys, finally, we're here kung saan tayo nagsimulang mag-vlog kahapon ng umaga. So, thank you for watching guys. Until next time.